Dabong ni mo nga parat. Parat kayo mo tawag. Dabong nga parat. Parat. Bang! Ano ko? Ano ba? Imo ka nawa lang mala? Tanawa, tanawa. Nawa lang mala? So isagol mo ng kamungkay bang? So isagol mo ng kamungkay? Katong dabong ni mo nga parat. Parat kayo mo tawag. Dabong nga parat. Parat. Sus, muna isagol sa dabong? Ano to? Tunga to tawa? Tunga sa sabaw? Ano mo to? Wak na. Lahi na po na yun to. Tapos mo na ikagbuk na pa itong ano ta? No, laro kayo. Yung balot ay. Putasan niya tapos sa baga. Aron mo rin kag si Kuan. Si Pat. Lantirnan o. Ngayon, lantirnan. Mura rin kag si Banan. Mura rin kag si Palito. Kala ito. Tanay, naahon talaga siya. Tanahon na. Gamay tao, pitas buhok. Anong ka diri sa mga Kuan? Sa mga MILF. Taas buhok. Gamayng tao, inano. Dakponon kayo. Takpunon, pero mapay mag-inak, mapay manako. Si Udin na. Natakay, kailangan, dan, ngisir mo. Yang tong abibahan. Mahal akong dikirte. Mahal akong dikirte. Ilang ID. Bang! Ano ko? Alay ba? Imo ka nawa lang mala? Tanawa, tanawa. Nawa lang mala? Imo ka nawa lang mala? Nagbasa.